Yan mga palangga, gagawa tayo ng puto cake. Ito yung mga ingredients. May kudigo ako kasi napaka-komplikado ng ano niya. May kudigo ako dito. Una natin ilagay all-purpose flour. Bali 2 cups to. Tingnan mo dyan na. 2 cups na all-purpose flour. Ano natin muna palangga, isip natin para sigurado na ano. Lalawas na. Oops. Medyo masyadong mga sabayawan nila, no? Save natin. Pagkatapos, yan, okay na yan. 1 cup ng white sugar. 2 tablespoon na baking powder. 1/2 cup ng powdered milk. Sarap kasi pang ano, powdered milk sa 1 and 1/2 cup ng tubig. Mga susunod, tipid-tipid to na, ano mga palangga, tipid to na puto. Tapos, 1 egg. Isang itlog. Yung iba hindi nila lalagyan ng ano ng itlog kasi ano to eh, malansa daw, ayaw nila. Ako nilalagyan ko yan eh. Tapos ano, 2 tablespoon ng cooking oil. Yan, halo lang. Tapos lagyan nyo ng vanilla essence, ng mga ano lang, 1/2 teaspoon. Yan. Halo lang. Hindi masyadong idiyan na ng pagkahalo kasi maano yung ating anong flour, yung flour natin o yung ating ay harina. Yan, lagyan na natin ng ano mga palangga, baking paper, yung loob ng ating pan. Yan. Eh, kusina chef ko lang din ginaya yung recipe niya. May kasarili akong recipe, pero may evaporated milk. So, kasi sa kanya, photo cake. So, gagawa tayo, gayahin natin yung ano ni kusina chef. Masarap din siguro yun. First time ko nang gagawin yung ano niya, yung ingredients niya. May salted egg kasi ako, kaya sabi ko gagawa ako ng photo cake. Tapos ibuhusan na natin dito. Sana yung ating tutok mo dito. Yan. Masyado na masigado. Habang ginagawa niyo itong mga palangga, mag-ano na kayo, mag-init na kayo ng steamer nyo. Yan. Lagay natin yan. Yan. Mamaya na natin lagyan ng cheese at saka salted egg. Baka lumubog pa eh. Mamaya. I-system muna natin ng mga 15 minutes para ano, para medyo maluto-luto, ano lang siya, magluto-luto lang bago natin ilagay yung salted egg at saka yung cheese. Tapos yung inyong steamer, lagyan nyo ng ano, yung tela sa taas para hindi tumulog dun sa niluluto natin na puto yung moisture nitong ano, steamer. Yan, mga 15 minutes mga palangga. Lagyan natin ano mga palangga. Ito may ang itutukan mo. Cheese at saka ano, condensed milk. Ay, ano bang sinabi ko? Cheese at saka itlog na maalat pala, sorry. Yan. Tapos
itlog na maalat. Yan. Yan. Oops. Ayan na siya mga palangga. Yan.